Ayan guys, nagprito ako nito ng daing na bisugo. Nakakamiss din kumain. Kaya paminsan-minsan makakain din ng daing o kung tawagin sa Ilonggo, sa amin, uga. Uga yan ang tawag nito guys sa amin. I-partner sa noodles. Tapos ang tira ni mamaya ilagay ko to sa maghanap ako ng gulay. Ayan, nagpakulo na ako guys. Nilagyan ko na ng mga ingredients. Yun nga lang, hindi ako nakahanap ng malunggay tsaka dahon ng saluyot. Wala doon. Ang labas ito, yung dahon ng sili. Okay lang, ganun pa rin yan. Ako lang naman kakain. Sa gusto palang mag-order nito ng daing o bisugo, lahat marami pong mga klaseng dried fish. Ito ay in-order sa aking kakilala na meron din siyang store sa TikTok guys. Baka gusto nyo.